Yes, hello mga subscribers. Muli si Moderno 4 years Marketing to. na. Ay, 3 years, mahigit na. Yan, ito po ay ating travel stroke therapy. Dito po tayo kay Ate Salenga Miguel, Pangan. Miguel. Pangan Miguel. Oh. So siya po ay 61 years old. Ilang taon ka na na-stroke na 3 years, mahigit. So siya po ay almost 3 years. So ikaw po ang case mo. Ito po, angat mo na. So ito po ang case niya. So sa left po siya tinamaan. At ang case niya ay ito. May gagalaw na ng konti. Okay, so dito ka rin. Hindi mo lang siya dumagalaw, no? Yun, pagkasa lang, yun lang. So yun lang po nahirapan siya. So ang mission po natin eh, baka hawak to at mayangat. At yung paa mo, no? Ayun. Ano pala. So ilan taon na stroke? 3 years. Dito ka. Ano pangalan mo? Peli po. Peli, ayan, dito ka. Ayan, si Ate Peli, yung kanyang, ang kanyang Nurse. nurse at body pag wala si Kuya. Ayan. So bago po kami mag-start, so actually first session na po kami noong nakaraang Sabado, ano? Sabado po yun. So this is our second session therapy. So wala pa kami vlog no kasi nalobot yung cellphone ko. So ito yung vlog namin, it makes a reference kung paano nag-start ako na pag-therapy kay Ate Saling, Ate Salenga o Saling, para makita ninyo yung kanang magiging improvement ng aking gagawin therapy sa kanya. So watch niyo po yung aming improvement at samahan niyo po kami sa aming journey to dito po sa Mabalacat, Pampanga kay Ate Saling. Ayan. Babatiin ka ba? Mga kapatid mo, batiin mo, shoutout. O, mga kapatid kong mahal. Ayan. Andito na si Mang Ketwin. Ayan. Makakalakad na ako niyan. Ayan. Okay. So bago po mag-start, we will make pray. Ito tayo, pray tayo. Pwede. Makatayo ka ba? Pwede kong talakad daw mo. Hindi. Yan, ganyan lang. Bilisan ka pa. Hawak mo siya. So, manalangin tayo. Baba natin ang cellphone. Box natin para makita tayo. Ayun, yun ang nakikita. Ayun. So, pray tayo. Sabi nga sa Mateo 6:33, ayon sa banal na kasulatan, pag sumakitan mo na pagarihan ka ng Diyos, namupuso ang lahat ng bagay, nagkakaroon sa Diyos. Nakikilang ba, maraming salamat po, Diyos na buhay na sinasamba. Tinako mo ko Lord God dito with your great purpose upang i-therapy si Ate Salenga, Lord God, sa kanyang kalagayan. Panginoon, bless niyo po ang aking mga kamay, Panginoon. Dumalo ang Espiritu kagalingan at Lord God, maging instrumento ang kanyang kagalingan. Naniniwala ko, Lord God, si Panginoon, ng lahat, Lord God, nothing is impossible to Lord God, Father. Lord, samahan po ang Lord God sa amin ng Lord God. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, awareness. Okay. So, hold mo. Titignan natin yung ating first exercise. So, bago po siya imamassage, yun may gagawin kami. Ayun. Hindi ko lang mag-gapin. Ano yan? Ayan. Okay po. So, our first exercise is pagpapalakas ng mga joints mo sa ganitong pamaraan. Tuturuan mo, alalayan mo likid natin. So, Saling, straight boot. Hindi, tingnan lang. Mabaya mo na yan. Talo mo yun. So, gaya mo lang ako ha. Okay. 1. Panoorin mo ito pagka natapos ha. Okay. 2. 3. Okay. 4. 5. Okay, 5 muna tayo. Okay. Our next exercise is done in this manner. Tataas ko ng konti. 1. Baba mo dandan. Okay. Then lift. 2. Very good, nanay. 3. Okay, 3. And 4. And last is 5. Balik mo ng dahan-dahan po. Okay, dahan-dahan po. Ingat malalim na eh. In the next exhale, relax. Say, thank you, Lord. Thank you, Lord. So, our next exercise, ganito po. Twisting. Rotating. 1. Sige po. Alam mo kaya? Ate pwede. 2. Sige na eh. Ikot. Yan. 3. Okay. Then 4. Then 5. Okay, balik sa sa position. Hinga malalim.
And then exhale. Okay, minga. And then reverse tayo. 1. Okay, 2. Okay, 3. Okay, 4. Then last is 5. Back to position po tayo. Okay, hawak mo na. Pakawak mo na eh. So, 1. 2. Dandan lang po. 3. And 4. Then 5. Then 6. Then 7. 8. 9, and 10. Inhale, exhale. Kulang power. Hawakan po ulit ang mga kamay. Okay. Ganito po lang. 1. Okay. 2. Then 3. Then sa kabila. Then 4. Kabila mo, kabila. 4. Yan. Then 5. Okay. Hawak ko lang sa position natin. Ikot po tayo. Ikot. 1. Ikot. 2. Then 3. Then 4. Then 5. Okay, balik mo ulit. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Sunod po yung kamay mo. Kita po tayo. Galing ito binili mo, Adira. Just a ball. Ayan. Natay po tayo. Hindi, ako po yung sa kamay. Balik. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, and 5. Tak-tak sila. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Ocean. Yan. Our next is tayo po. Hawakan mo. Hindi, hawakan mo. Sayo, hawak mo. Tayo ka. Okay, tayo straight. And then, upo. Okay, upo. 1. Sige, tayo. Okay. 2. Sige. 3. Sige. Then 4. Okay. Then 5. Then 6. Isa po lang ha. 7. 8. 9. 10. Relax. Are you okay? Ayos ba? So, gagawin natin ngayon is tayo ka. Tayo. Yan. Lakad konti. Sige, step. 1. Yan. Nakikita mo ha. Paano yung mamaya yan? Malakad ka na. Okay? O, sige, lakad ka. Ito tayo. Sige. Step by step lang. Kaya natin yan, di ba? Hawakan mo ko ha. Sige. Sige, ikot. Yan. Sige. Relax ka lang, relax lang. Okay? Wala ka ito, lakad. Ikot. Sige, ikot. Ano ko yan? Susunod, papalakarin kita yan. Susunod sa yun, sa Webes. Step by step lang. Parang, ayan, sige po ngayon. Okay. Diba? Tayo okay? Tayo ko ulit. Hindi mali yung po mo. Tayo ko ulit. Tayo ko mo. Ayan. Adjust ka. Upo. Ayan. Pag upo, tanda lang ha? Okay. So, kasi ano natin? Yung ating mga oil. Oil pang lotion. And so after our physical exercises, so yung kuryente mo, dumat yung kuryente mo? Kuryente pere. Kuryente. Mamaya na yan. Ang kanina is, so after po ng aming alam mo, lagyan mo ng konting patito lang. After po ng aming physical exercises, I may now proceed to my massage therapy. Ano po yung purpose ng massage therapy? Siya po ay nagpapakalma ng muscle. It helps the blood circulation. Yung mga spasm po, pinapalambot po. So, nakakatulong po ito sa mga stroke patients natin. Especially sa sitwasyon po ni nanay na wala ng exercise. So, nga pala, ang nag-repair pala kay Ate Saling, si Ate Marisa. Ayan, isang buo niya pala yun. Customer din natin siya, client din, patients din natin siya, si Kuya Marcelo. Nunag, na asawa niya si Ate Marisa. Pisa naman
Ate Saling. Isa ko rin silang dalawa. Pisang silang dalawa. Aba talagang pagkakataon naman Second talaga. cousin ko yung Ano pa nasawa mo? Ano pa nasawa mo? Edwin Miguel. O, shoutout kay Kuya Edwin Miguel. Mga anak mo, shoutout mo. Ano pa naman mga anak mo? Ayna. Ano pangalan? Maria Reina. Oh, Malirena, shoutout. Sige na ba? Paulo. Oh, Paolo, shoutout. Nathaniel. Nathaniel, shoutout. Sino pa? Jerry Miguel. Oh, Jerry Miguel, shoutout. Ako. Mga kapatid ko, mga apo. Kapatid mo. Sayon, si Shane. Oh. Si Sak. Si Oh. Mira. Si Axel. Hmm. Okay lang ba kayo? Yan, shoutout. Ayan. Shout out. Kapagaling na po si Ate Saling, shoutout. Panoorin nyo to ha. O yan. Sa lahat ng mga taga saan po talaga kayo? Dito rin. Dito na kayo. Dito ko ako lumaki. Gusto na Marisa. Okay. Doon ako So, nung unang therapy ko sa iyo, kumusta naman po kayo? medyo may naramdaman ako. Nakalakad ako ng konti sa wheelchair. Nakalakad na ng wheelchair. Hindi na ayaw mo ko, di ba? Nakalakad na? Biro mo, nakalakad na agad. Pangalawa pa, tinan mo ha. Susunod pa, lakaran natin, bibidyo natin, Mary. Yan. Kailangan kasi may taga-video tayo eh. Hindi ako makatayo mag-isa. Ngayon po, okay na po. Okay na ako, magpunta na ako mag-isa ba, no? Mabilis yata makalakad. Mukhang maganda advice mo. mukhang na nga kami. Mukhang naman kepe na. Mukhang ginaganaan yata ako na ito. Pag ganito customer, pasyente ko. Alam niyo po, sa totoo lang, bilang isang mangkepe, kapag nagpapagaling ka ng pasyente mo, ay napakasarap. Wala napakasarap. Yung bang sinasabi niya na unang session pa lang, di ba? May nangyari na. Ganun po ang Panginoon Diyos kasi, Nay. Kasi ang Panginoon, pagka sinamahan tayo ng Panginoon, tandaan mo yan, walang imposible. Kaya lang kasi ang tao minsan, hindi dumudulog. Tayo dumudulog sa Kanya, di ba? Nalalangin tayo. Yun po talaga ang sekreto. Dumandor ng mangkepe. Kasama ka, gumising ka, matulog ka. Yung pagdulog sa Kanya, nakagalingan mo. Salamat, napagkain. Gaya po ito. Tinitherapy kita. Tayo dumulog. Di ba? Humingi tayo ng tulong sa Kanya. Napakabait ng Diyos. Di ba? Hindi mo. Marami nga matigas ng ulo. Hindi mo, inawakan ng mangkepe. Mangkepe! Tum! Ayan. So, bukas po yan, ay pupunta po tayo sa ating pasyente. Yung natutulbing pa. Ganun. Sa diabetes. Diabetes din ako. O, ingat po tayo, ha? Especially po, yung kakainin natin. Dapat po, tandaan niyo po na, stroke ka. Oo, ingat po tayo. Bubuo pa rin yan, eh. Mga lalakarin ka naman kayo, sa tulong ang tawa ng Diyos. Ayan. Ano po kasi pagka ako nang gagamot, sumasangguni po ko lagi sa Diyos. Kasi po mahirap kang pagalingin, di ba? Totoo lang. Mahirap pagalingin yung ganyan. Pero pag sinamahan ka ng Diyos, Ate Saling, walang imposible. Manalig ka lang, tiwala. Walang magagawa ang pera mo kapag ang Diyos wala sa iyo. Pero pag nasa iyo ang Diyos, ang dami yan. Ang pera mo, siksik, liglig, umaapaw pa. Yun eh. Tsaka marami kang kaibigan, di ba? Mabait si Jesus. Yes, oo. Kaya ito mo, si Ate Pel, nagbuburang kamyas, oh. Alam mo si Ate Pel, ito ka! Panawala mo to, panawala mo dyan to mamaya. Panawala mo to. Iyan ko to mamaya, i-upload ko yan. Nagmumurag kamyas yan. Dalagang Pilipina. Mukhang may sabihin yan, ha? Mahabang buhok. Madila ba? Ang daming nanliligaw. Si Mang Kepe, binata. Oo, binata. Binata ka ma, oo. Pwede kayo. Dalaga naman siya. Okay. Iharap kita, kaya mo, si Ruel. Ipisan ako si Ruel. Ang mga Ruel Gutierrez. Mati po yun, ha? O nga pala, shoutout dyan sa inyo. Sa mga pisang ko po dyan sa Rayat, kila Apong Nene, Kagyat, and Gutierrez family, sa inyo pula dyan, shoutout. Kaya pong Saldi po, sa mga Salak, Clandian family, shoutout. At ako naman po tayo at mga Pineda dyan sa may Arayat, shoutout si Pulat. At sa may Arayat din, sa mga Santos dyan, shoutout. At dyan po sa may Batasan, mga De La Cruz, yan, at mga ano ba? Mga ano dyan. Sa nila dyan, shoutout, ayan. At sa mga lahi ni Salinga. Ayan. Mga lahi ni Ate Angelina, yan. Sa inyong lahi dyan, shout out sa inyo dyan. At siyempre sa aking